Good morning guys. Happy Friday. Hindi niya nakita kahapon tong batang te. Morning. Maaga siyang nagising. Diba kapag ka hindi masyado nagti-TV, walang TV, maaga nagigising? Oh, yung sinasabi ko sa'yo eh. Pag walang TV, nagigising mag-isa. Maagang nagigising. Ayun, wala kasing TV kahapon maghapon. Anyway, titimplan ko lang siya ng baon niya guys. Ito nagluto si Sel ng ano. Ng meme. Ito ano na naman 'to, pang-asar na naman eh. Tosino tsaka ano ba 'to? Hindi masyado na ito minadali ito ni Sel. Dapat tinuto muna yun eh. Aga pa, Friday naman eh. Faster. Di ka nag-aalmusal? Faster. Gutom ka sa school. Bakit? Galing pala sa ano. Too much yellow. Para malamig na malamig. Ayan o. Baka mamaya, ano na yun, warm na yun. Kamo na. Huwag na, di na kasi. Ano mo na yan, Sam? Sige, haloy mo lang, haloy. Red juice yun, guys. Yung buwamera. Maggie, come on. Doon tayo sa loob. Tara. Tulog pa tayo, Maggie. Dali mo punta natin yung, ano, di ba, Toyota? Oo. Yung balik mo. Sabi sa mawak niya. Di ka na, Maggie. Ka, Maggie! Maggie! Ito naman eh. O, ayun na. Siya sumusunod kasi kay Daddy. Hindi pwede. Atid na si Kuya Chris eh. Come on na. Come. Tara na. Ito sa kata. Dali. Tara. Let's go. Electric fan. Patayin natin yung... Huwag ka na. Hindi tayo pupunta doon. Aquarium. Konti na lang siya. O, daragdagan na lang siya ulit. Mabilis siyang lumaki guys. Ang tako-tako niya na. Si Aura. Gutom ka na. Aura baby. Tapos ito yung pinapakain ni Daddy sa kanya. Si Daddy nagpapakain dyan eh. Uod. Yan ah. Dati ano yung mga maliliit na isda. Kaso nagkaano siya. Parang nagkaroon ng galis-galis din. Ginaganon din pala yung mga isda. So tinigilan namin yung isda din yung kainin niya. Sinitch namin siya dyan sa ano. Ano tawag dito? Sa worm na to. Let's go na mag Tara. Lakad na na siya. Sige na po. Let's go. Bilata muna tayo guys. Hi Jude! Kaya pala no. Dito rin sila lagi ni Daddy tumatambay. No. Tambayin nyo ni Daddy dito na. Ay? Ganda ni Maggie Chuy. Maggie Chuy. Ganda. Ayan, ang mga bulaklak guys. Okay pa rin sila. Yung iba na ano ito kasi pinasok ko to sayang tuloy namatay. Nilagay ko siya dun sa may ano ko. Sa may sa may space ko doon matay. Pero ito isa matibay yun. So yun, hindi na ako maglalagay ng ano sa loob. Kailangan din nila ng may arrow eh. Ito man, tagal umalis. Hello guys! Ready na tayo. Paligo na ako ulit. Ayun. Hindi ko siya kasi everyday guys na nililiguan. Ayun, binabasa or sinashampoo para hindi naman masyadong ma-damage. Ayun, papunta tayo ngayon guys sa Nueva York. Pasig, Toyota Pasig. Papalitan natin yung ano ni Tonton. Yung gulong. Hindi nag-reply si Neri. Ano nangyayari kay Neri? Kasi Mrs. Miranda eh. Hindi na-acknowledge yung ano ko. Kasi dapat yung Neris Gourmet Tuyo, diba? Dapat pipick upin namin sa Tagaytay.
Para sakto ano na lang din sana. Yung staycation, gano'n. Kaso biglang pinasend sa, ano, sa bahay nila sa Quezon City daw. Hindi ko alam, naguguluhan ako sa, ano, Kineri. Paano kaka-open pa lang nung ano nun, diba? Nung, kung follower kayo ni Nere sa Instagram, kaka-open pa lang nung ano niya, yung bake shop niya. So, parang aligaga pa ata sa mga, ano, sa mga message sa kanya. So, ayun. Sayang kasi ngayon, kung nasa Quezon City ngayon, tapos pupunta kami ng Pasig, malapit na, halfway na halos. So, hindi na kami ano pa ng gasolina. Kaso di pa siya nag-reply, hindi niya in-acknowledge kahapon. Kasi sabi niya, one day before ng pick-up, isabihan para ma-text din yung mga tao doon. Bet ko nga sana sa Tagaytay para ano, ma-meet ko siya just in case, 'di ba? Tapos yung upayan niya sa ano, sa Tagaytay, mura, 10 pesos lang ba? 10 pesos, 30 pesos yung mga paninday. So, ayan. Sa Pasig na muna tayo. Hindi ko natututuyuin. Air dry ko na lang siya. Pero sobrang lambot niya. Ano lang talaga yan guys, yung Choco Keratin. Pero nag-shampoo ako ng ano, Head and Shoulder. Hindi ko pa natatry yung melon na ano, shampoo na nakapartner ng Choco Keratin. Pero maganda din daw yun. Eh kaso walang namang hiyang sa akin na shampoo, kundi Head and Shoulder lang talaga. Kasi mabilis akong balakubakin. So, ayun. Tapos binababad ko lang siya ng, dapat nga 30 minutes eh. So, 5 minutes, so 10 minutes lang ata binababad ko habang nagkukuskus ako ng katawan, nakababad na yung hair ko. Kasi diba kapag nariban tayo, sobrang tigas ng buhok natin kapag nabasa. Ang tigas-tigas niya, as in, literal na parang kawad. Mga kawad na maliliit, gano'n. Kaya, kailangan nalaga sa conditioner or sa keratin. Ayan. Dami kong dadaan, wala namang kwenta. Tara na. Gano'n lang ako, nag-toner lang ako. Ewan ko lang guys kung matutuloy kami mamaya sa friend nito. Pero nagpabili na ako kay Sel ng lulutuing ano. Dadalhin mamaya yung Bicol Express kasi sabi nung ano ng kumpare niya, Maria, di ko pa natitikman mga luto mo. Sabi niya, mga pinopost ko daw sa Facebook, natatakam daw sila. So ayun, nagdala ako. Ay. Anyway, we're off na guys, ano? And meron kami ditong cheese bars. Ayun. Sarap nyo kasi, kaya talagang inano ko na siya, yung tira nung nag-bazaar. Hindi ko na binenta. Nasa bahay na kasi kapag gutom ka, ayun, isang bar lang, parang okay ka na. Kaya after kumain, panghimagas. Sample. Hindi siya masyadong matamis. Diyan ako nabunggo. Loko, kakakain niya. Nung nagbabasar pa kami. Nakabunggo. Tulog ako, diba? Pamutang gateway. Sarap ng tulog ko. Anak ng pato. Oh, daddy! Ano naman tayo eh. Yan na, ganyan yung setting ng lights. Tsaka ano. Eh, natutulog ako. So, ayun nga. Bigla na lang may bag. Diyos ko, Pajero yun eh, no? Everest? Kakakaloka. Yung pala, kumakain siya ng ano, cheese bars. Di niya daw mabuksan. Yung hood pwede natin gano'n. Wag na! Gusto nga naman paano si Tonton eh. Donton. Palalagyan din kasi ito ng ano guys, yung snorkel. Para, mas ano ba yun? Mas makakabuti yun sa kanya? Yes. Para yung higop ng air, di ba? Para sa makina. Intake. So, ayun, sabi ko next year na, mga January. Sabay lift. Lumundo kasi siya, lumundo na siya guys, gawa ng mabibigat lagi yung karga namin, di ba? Oo, pasok! Yung mga dio, mabibigat yun. So, yun, lumundo siya. Kaya hindi na siya yung size nung, height nung kinuha namin dati nung bago pa. Ayun guys, nag-reply na si Neri. So, diretso na kami sa sa Quezon City para pick upin yung yung tuyo. Excited na ako sa tuyo niya kasi yung binenta ko nung Mary Parokya? Oo.
Sayang nga eh. Dapat sa ano sa Tagaytay natin kukunin para malay mo matsyempohan natin si Chito, di ba? Sa upayan nila. Kaso wala na, transfer dyan sa QC. Yan mo na. Ayun nga, yung last time na binenta kong gourmet tuyo is masarap naman guys. Kaso hindi yun yung hinahanap ko sa tuyo eh. Gusto ko yung medyo... Dry. Hindi, dry. Tuyo. Gago nito talaga. Alam mo yung medyo may taste ng suka. Yun ang gusto ko. Kahit na nakaano siya, kahit na gourmet siya or nakababa siya sa olive oil. Gusto ko yung may taste ng konting asim ba from suka. So, let's see kung gano'n yung kay Neri. Check natin. Drive-thru muna guys. Di pa ako nagbe-breakfast eh. Thank you. Cheesy egg desa lang. Tsaka juice. Kaya na ako doon. Kumulo na chan ko eh. Ang oras na. 9:30 na eh. Di ba pag kumukulo, ibig sabihin mag-ano, number? Hindi. Yung parang gutom ka na ano. Tag dito. Gusto niya nang may gilingin pero walang laman yung chan mo. Ah, okay. Ano kumakas? Egg desa lang ako. Dalawang marites pa. Thank you. Iyo. Lagi pa lang nakasara yung dito ko guys. So, kasi ang lamig. Ginawin eh no. Isang gusto mo na ako with sausage, tapos dalawang hotdog. Thank you. Pag-asama ni Daddy. Alright. Breakfast tayo guys. No crossing. We're here na guys. Sale sila ngayon no. Ang daming sale, mga nakaano dun. Parang garage sale lang ng mga sasakyan. Dito na ba? Ha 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 ha. Look what you got. Laki naman ng anong yan. Tarp na yan. Dito na kami guys sa base nila. Dito ginagawa yung mga ano, parts and services nila. Separate sa ano no, sa pinaka Toyota. Pero ano lang naman, walking distance nga lang. Pero ba't nag-aalat sila ng ano no? Dyan sa odometer. Diretso release na din kasi kami. Diretso na kaming QC. Juicy. Pipick upin na rin yung tuyo. Ni Neri Naig. Ang dami. So dito nagtagal si Tonton Baton. Huwag ka na ulit papasok dito, Tonton ha. Daddy please. Binubulugan si Tonton. Lagi tayo magkasama. Ingat-ingat na Tonton. Sige Daddy, inspeksyonin mo yan. Ganda, di ba? Ganda ng gulong namin. Hindi pantay. Tara, judiciary. Alin? Pa rin yung stock. Ganyan ka na rin yung ano, di ba ka? Mabilis lang pala, no? Ganyan lang na, ano. Yan. Ha? Yan ang ihi ng mga aso. Oo nga eh. Pero carry lang yan. Ang galing, ano? Bilis lang pala nun. Yan, no? Bago na sapatos ulit ni Tonton.
Dito na tayo guys sa Sunville Subdivision sa QC. Ayan, kila Chito Miranda. Punta natin yung bahay nila. Feeling close ito. Feeling close. Kaliwa. Ito, kaliwa na tayo dito, Daddy. Nahanap namin yung bahay. Tanda ni Daddy, ito daw yung dala-dala ni Chito Miranda sa Pizza Pie. So, ito yun, 15B. Tingnan mo muna. Ikaw na mag- Diyan ba si Chito Miranda? Si Pizza Pie. Sa Tagaytay sila eh. 15B, hanapin mo. Sige, Daddy, hanap. Ano, saan? Kasi pataas na dito eh. 13, 14. Ito yung 13 eh, ayun oh. Yun yung 13 eh. Tapos ito yung 14. So ito nga yung 15, itong grip. Okay guys, mali kami ng pinuntahan. Hindi pala yun. Pauso to si Daddy, nakita niya pa daw yung kay Chito na sakyan eh. Yun ang Pizza Mobile. Hindi nga eh. At first, I was afraid. I was petrified. Saan dito? Kaliwa. Ay, kakanan tayo doon. Ano hanapin natin? Hindi, sabihin mo, pick up lang. Miranda. Boss, pipick up lang. Miranda. ID. ID, surrender ng ID. Siyempre ikaw driver eh. Kung mag-surrender ng ID. Lisensya ka rin eh. Saan yung kuya? Malapit na lang ba? Okay, thank you. Saan ba na yun? Ayun na guys, doon pa kami sa kabila eh. Iba pala yung metro, ano yun ah. Wait lang mama. Isang box lang yan? 16. Ah, dalawang ano. Ay, tama, isang box lang lahat. Tough tab. O, sige. Di, pakuha ako nito, di. Ah, sige. Thank you. Pasuyo na lang, te. Salamat. Thank you. Let's go. We're here na guys sa Marikina. Last pick up. Pero ano siya, mamadali lang din po. Ito pala yung ano, pinapabili ni Chris. Sige nga ulit. Di naman totaling masisira na yan. Kasi yung pinakalaro talaga niyang members, ibig sabihin, magka kung sino yung makalas, sila yung talo. Ah, okay. Diba kasi dati, ano, kung sino yung tamasek, siya yung talo. Dito, kung sino yung makalas. Ayun. Papabili nung makulit. 1, 2, 3. O, talo ka na, lumabas ka na. Ba't umandar yung ano, ganyan? Ano po, para magbanggaan sila sa loob. Okay. Eh, matagal nang inaano eh. Nire-request ng makulit eh. Palangga na ginagamit niya ngayon, di ba? Matibay din ba siya? Iba ito ma'am, ano to eh, mga Di ba siya bendable plastic. Talo ka, Brad! Naglaro na sila. Talo ka agad. Di ba naka-sale yan? Bago lang siya, hindi siya nakakasil. Ano mga kulay niya? O isang klase lang? Blade lang po yung kasama dito. Ganito lang. Eto, isang klase lang din yung stadium niya. Pare-pareho sila. Kasi yung level 2 na stadium eh, yung season 2 nila ngayon. Kasi yung season 1. Ano pagkakaiba ng season 1? Yung kasi ano lang yan, ordinary stadium lang, wala yung gantong umiikot. Pero mas mura, magkano yun? 2-3. 2-3. 2-3-2 naman. Kasi yung bakit? Ano mas maganda dali? Yan na. Ito, laban kayo ni baby. Yan tayo eh. Tapos yun yung mga bago, ito at saka ito. Okay. Kasi ito yung bida. Kain tayo guys. We're here sa ano, SM Masinag. Ayan, Goldilocks, lutong bahay. We have vegetable kari-kari. Kari-kari.
Tapos sinigang na bangus. Let's see. Tapos Shanghai and leche flan for dessert. With sagot gulaman. Painit. Ba't mo nilagay dyan? Don't eat. Wala ka. Ayoko dyan. Nilagay. Kain tayo guys. Doon may painit sa kitchen. Hindi dyan. lang eh. Sa kitchen. Diba? Kain. 80%. Ang baba ng ano guys, oh. Down payment all in na. Magkano naman kayong ano niyan? Abutin niya ng monthly. At 60%. 20%. 60. Tingin isa. Sige nga lang. EcoSport. Ay, nasa 1 million din siya. Yun ba? Hindi naman pesto to eh. Okay. So, 30 nga. 30,000? So, 5 Monthly niya? 15. Kasi kung ano, yung 20% down payment niya, nasa 60k dapat yung ano. Depende sa paano pa. Oo nga. Hindi, ano lang eh. East-west lang. Sige, balik mo. Wala tayo east-west. Thank you. Pauwi na kami guys. Sinabot pa rin kami ng traffic. Ayun. Pero malapit na. Nasa Mandaluyong na kami. Mandaluyong na ba dati? Mandaluyong. Producer. Ayan. Hopefully, bago what time is it? Mag 6 o'clock is nandun na kami. Ayun, 5:30 na eh. Bigay pa tayo ng 30 minutes sa ano to, sa traffic na to. Pero pinasalang ko na kay Sel yung ano, yung dito tayo sa may ilaw. Pinasalang ko na kay Sel yung ano, yung ano ba yan? Bicol Express. Pero ako pa rin magluluto. Pinasalang ko lang sa kanya. Sinabihan ko yung mga ingredients na kailangan para lumambot na. Kasi mahirap kapag ano, antayin pa ako eh. Kailangan 8 PM makaalis na din tayo na dati. Papunta sa ano. Kaso ma-traffic talaga yan. Friday ngayon eh. Hi Maggie! Hi Maggie! Oh, wag dyan sa sopa. Wag dyan sa sopa. Aray ko si Grutin. Hi Grutin! Hey Puknat! Baba. Ano na dyan ano? Ay, nakauwi din sa wakas. Oh, nagagawan pa kayo. Di ba tagisa kayo dyan? Beyblade sa loob. May Beyblade ka doon sa... Okay na si... Meron pa doon! Dalawa yung sa'yo dyan. Ano ba ang gusto ko si Zilio? Oo, meron ka na nga eh. Kami na Beyblade ko. Meron Okay, pa eh. sa October 19. Siyempre, meron si Kayi. Ayan, magtinda-tinda ka, Kayi. Kakalabanin kita. Hawakan mo. Ang sakit ng hip ko, Ayan. mami. Bakit? Di naligo. Ba't nang hit mo na paano ka? Baka nadulas ka. Ha? Hindi ko alam. Buksan mo na, dali na. Kailangan battery na. Yan. Magtinda-tinda ka. Para maging negosyante ka. Uy, oh, may serious. May ano, may luto-lutuan. Oo. Oo, galing siya sa ano. Galing siya sa Kitonton eh. Ay, Nung matapon yung ano mo. sakit naman. Bakit na paano ka, Chris? Is Chris? Ha? Nadulas ka ba? Bakit masakit yan? Sinipa ka ba? Amazing. Magsabi ka ng totoo. Bakit sasakit yan kung walang nang ano sa'yo? Ganun sa kanina sa school eh. Oh, yun. Parang excited ka ba kay baby? May mga ano din siya. Kanya-kanyang, ano ba yun? No, ito yung gumamit Stickers. ko sana nila. Diyan sila magkasundo ng anak niya eh. Pero may makamatalo din yan si ano. Ito yung ano niya guys eh. Yung Lost Louis. DIY na ano niya. Ano tawag mo dito anak? Stadium. Ha? Opo. Ay hindi. Isa pa baliktad. Dito yung isa. Para mataas. Ayan. Ayan. Magtinda ka para sa susunod ikaw nakasama ko sa bazaar ha. Nasa na yung sticker ko. Naluto ko na rin yung ano guys. Bicol Express. Ayan. Half cook na to eh. Naluto na to kanina ni Sel. Yung gata lang ngayon ang niluto ko. Silo. Nakita yung silo na yan. Dami. Tapos yung sitaw. Pero lalagyan ko pa yun ng silo na anak ko lang. Tama ang hang. Takas ng ulan. Nakakainis. Kami alis nito.
Gata, no? Sagana. Sarap niya pag nagmantika.